Top secret mo. Sinubo ko po yung ex ko para po balikan po niya ako. Hiniwalayan po niya ako, DJ, dahil nahuli ko po siya. Nagmamakaawa po ako, lumuluhod pa ako, ayaw po niya. Niyaya ko po siyang makipag-sex po sa akin. Yung una po, hinalik-halikan ko po muna sa leeg. Tapos po, pababa po. Hinawakan ko po, hindi po matigas. Akala ko po magpapalikan po kami kasi po nalabasan po siya. Ginawa ko naman lahat, DJ, ginalingan ko naman sa lahat. Hindi naman po siya marunong dati. Ako pa pong nagturo po sa kanya. Kawit ko daw po si Janela Salvador po. Tapos kasing katawan ko din po si Ivana. Titangelo, napasubo ka na? Ay, nakasubo ka na ba? O napasubo ka na? Hindi pa ako na sumubo, pero napasubo na ako. Linawin natin, napasubo ka na saan? Maraming bagay. Tulad ng ano? Marami kasi sumusubo sa akin na mga tadhana, kapalaran, ganun. Sinusubok ka ng tadhana? Sinusubok pala. Yun, nawalan ako ng K. No? Iba talaga nangyayari sa atin kapag nauulanan, no? Oo. Parang nawawash away din yung brain cells, no? Oo. Nawawala. Oo. Pero alam mo ako, napasubo na rin ako. Totoo? Oo nga. Huwag kang mag-isip ng Wala akong iniisip. Kahit anong kagrinan dyan. Alam mo, napasubo ako in the sense na, akala ko kaya ko pero hindi pala. Alam mo yon, yung tipong nangako ka na kaya mong i-deliver tong bagay na to, pero hindi mo pala kaya. Kasi bigla nilang umulan ng sobra. Ayan, katulad nung nakaraan, dapat papasok talaga ako dito sa Love Radio. Kaya lang biglang umulan ng malakas. Tapos yung mga roads, impossible na. So, napasubo ako na, ay shucks, akala ko makakapasok ako. So, kailangan kong i-message ulit si Mama Nicole na hindi ako makakapasok. Yun yung mga klase ng pagsubo na ginawa ko. Napalunok ako dun sa pagsubok mo. Oo naman. Hanggang dun lang tayo. Kasi, syempre, gusto natin panindigan na wholesome tayo. Yeah. Sila lang yung hindi wholesome. Ako naman, marami akong mga bagay na nagpasubok ako. Talaga? Nagpasubok ako, ha? Masaya ka? Oo naman, kasi marami ako natutunan dun sa mga pagpasubok sa akin na tadhana. Masarap! Masaya. Anong lasa? Minsan. Hindi pa naman ako nakasubo. Tatanungin ko yun next. Walang review? Dapat may review? Tadhana, ganun. Sana may review, no? Na parang, napasubok, review, 5 stars, ganun. Good job, ganyan. Great performance. Hindi, kasi ginalingan mo dun sa pagsubok ng tadhana na iyon. Ginalingan niya. Siya yung naging magaling. Oo. Yung tadhana. Ba't yung tadhana? Hindi pa tao itong pinag-uusapan natin. Akala ko tao. Kasi sila yung nagbigay ng pagsubok sa'yo. Sa bagay, yun, tao na Kasi lang. Kasi diba, ang tadhana, gumagamit siya ng mga tao para pahirapan tayo sa mundong ito eh. Yun, ang galing mo dun. Ang galing. Nalusot natin yun. Hindi ko naisip yung ganung daan. Kailangan, dude. Kailangan. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magkakasama tayo. Kapiling ang Bansa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa mga panibago na namang sikretong maibubunyag namin. At dahil Friday tonight, Titangelo, syempre araw ng mga maiel. Oo. Malalambing. Yun! Malambing ka ba? Oo naman. Totoo. Ay, totoo ah. Malambing talaga ako. Paano ka maglambing? Grabe ako maglambing. So, paano nga? Ayoko kasi... Nag-aabot ka ba ng 5K? Ganon? Oo naman, may kasamang ganon. Pero, syempre, malambing tayo in a way na alam mo kung paano mo mapapangiti yung partner mo, lalambingin mo siya sa paraan na hindi mo na kailangan paggawain ng mga bagay na ginagawa niya, ako nagagawa. O kaya may paglalambing din ako na inaasar ko naman yung partner ko. May mga ganun eh. Iba't iba. Iba't iba palang pagkatao mo, no? Oo. Split personality pa ako. O, pwede ding ma-L as in malulusog. Mahilig ka sa malusog?
Hindi naman, depende. Wait lang, nakita ko yung buka ng bibig ni Titan Jello. Sabi niya sana, pero, hindi. nahuli na kita doon. Hindi. Pero napigilan mo yung sarili mo. Sabi ko, Hindi naman. delikado ako dito sa malusog. Parang hot seat kagad ako ngayong Friday na to. Malay ko ba, malusog na, na baboy, di ba? Oo naman, yung mga ganun, malusog na baboy, malusog na baka, ganyan. Sarap kaya yung mga... Yan, yung mga masasarap Pero na hindi ako talaga kung yung usapang malusog na. Hindi ako Talaga? Tanya Chinita? Kung anong darating, ibibigay, ganun. Tatanggapin. Hindi pala to choosy. Tatanggi pa ba yung ganitong itsura? Masyado ka namang humble. O, ito na nga, ibibigay na po namin ang patikim ng rated SPG. As in super. Back and earn. Secret File. Sinipsip ko ang niya kahit na bawal. Sinipsip yung kahit na bawal. Alam mo ba yung mga sinisipsip na ng tao na bawal? Sinisip-sip na mga... Nako! May naisip ka? Sa dumi ng isip ko, yung isip ko nadudumihan. Nakita ko yung facial expression mo, parang may iba kang gustong sabihin. Pero ako ang naiisip ko dito, mahilig yung tao sa ganito eh. Yung sumipsip ng mainit na bulalo, yung bone marrow. Uy, oo. Bawal yan sa mga taong may high blood, di ba? Ay, oo. Mataas ang kolesterol. Oo. Tsaka kung ano yung bawal, di ba yun yung... Masarap. Ayan. Alam na this. Tingnan na lang natin kung anong magaganap sa ating SPG Secret File Sender. Sa aming pagbabalik, kasama pa rin si DJ Rakitera. Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang rated SPG. As in super. Back and earn. Secret Files. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's